Morning. Bali. Nag-iisip ako ng project kasi sinasara namin tong bintana na to. Dahil nga, pumapasok yung lamok. Yan, naisip ko lagyan ng window mesh. Pero, ayoko nung gawa sa akin, nadidikit lang kasi yung dito sa Baguio kasi mahamog kasi init kaya kumukunat yung mga kahoy. Kaya ang plano ko PVC. Kaya bumili na ako ng elbow. 12 pesos ang isa. Bumili ako ng D6 na elbow kasi parang plano ko gagawa ng parang box. Tapos bumili na rin ako ng PVC half inch tatlo 70 isa ng mesh wire, parang ganun. 200 ba yun? 200. Tapos yung wall clamp, PVC wall clamp 4. Ano pa bang binili ko? Nagaring bakal, saka yung handle 150 saka 70. Yun lang naman binili ko. Ngayon sukatan ko yung bintana kasi gusto ko nabubuksan pa rin siya kasi pag sa loob nilagay yung mesh, maggalaw ni Asayas. Kaya dapat sa labas sukatan ko. Ito okay mo. Pag sa loob kasi nilagay, lalagay dito sana. Kaso naglalagay kami ng mga bagay dito Mas maganda kung sa labas. So atang ko ng bintana sa labas para mas magawa ng paraan. Wala kasing T na parang magiging box siya. Parang elbow, tas may pataas. Kaya gagawin ko lang ng paraan. Bahala na. Paano ko gagawin ko ganito? Pagtugtungin ko lang ganito. Pagtugtungin ko siya ng ganito para pataas pagilid. Drill dito. Ganyan. Bali ito may mga natapos ko na joint. Yan, bali yun. Drill, butas, yan. Para maging L siya. Bali tubo dito, tubo. Ang nangyari yan, paludugtungin to. Ganyan. Para ito yung dito. Tapos dito. Yan, na-imagine nyo lang pag meron. Tapos dito. Yan, try ko naman tapos na yung 8. Tapos yung gagawin parang square. Tapos yung 8, mali ko lang, medyo
Oo, okay lang yun. Medyo magalaw yung tornilyo. Medyo magalaw. Siguro pag na-fix na, okay na to. Pagagawa ko lang paraan para hindi ganun magalaw. Wala kasing ganito lang eh. Walang ganito lang eh. Yung wala to. Ganyan. Kaya gumawa ng paraan. Ito naman magsukat itong tubo. So meron na akong nasukat. Sukat ng bintana. Stop ko muna kasi gising na yung aking mag-ina. Hi, mahal. Good morning. Sayas. Whoop! Yan ang manggugulo kasi lalo. Kaya kailangan yung tuko natin. Oh, mukhang walang gagawing mabuti, oh. Yan, bukas natin tuloy. At least, medyo nag-materialize na yung project natin. Ang di ko na lang alam dyan. Pag buo na yung square na ginagawa ko, o rectangular na ginagawa ko, kung paano lalagyan ng net o yung mesh, gano'n. So, tingnan natin bukas. Bahala na si Batman. Oh, clap ng clap ah. Good morning. Good morning, man. Love you. Iniisip ko lang yung dumi ko sa labas. Yun, nagkulang ako sa materyales kaya stop muna. Saka gising na rin yung aking mag-ina na aking mahal na mahal. Kaya try ko bumili ulit sa susunod na araw kasi wala nang extra budget eh. Maganda na. Bibili na lang ako ulit. Mas mahaba siguro na mesh. Ang ano lang doon na tumutusok yung dulo niya. Ilang beses ako nasugat. Vitamin C. Tapos tuloy ko na lang ulit. Tapos siguro mga ilang araw na lang may kakabit na natin yan.
Ito na yung nagawa na mosquito mesh, no? Yan. Please. Kahit po kasi yung bintana.